Good morning, Sangkay. So this time, my vlog is all about making or we will make a DIY swimsuit for toddlers or for your baby. So napaka-simple ng step na to. Kahit sino pwedeng gumawa. And then, uh, itong damit pala na to, regalo to ng Ninang Jonah niya. So, gawin nating swimsuit. Marami akong naiisip na style nito. So, kung gusto nyo ng maraming style, you can check on Google, di ba? So, imahinasyon natin ng limitasyon dito. Imagination mo ang limit. So, without so much further ado, let's do it. Kailangan natin ng sinulid, karayom, at gunting. So, ang una nating tatrabahuin ay ang baba. Sige, at alisin muna natin to at unahin natin ito. Ang gagawin natin ay ikakat natin simula pataas hanggang baba. So, mula doon hanggang pababa. Same as gagawin natin sa kabila. So, kailangan nating ikat ito mamaya at gagamitin natin yan. And then, itutupi natin sa gitna. And para balance yung, or tama, o pantay yung pagkakahiwa ko. Diyan ko siya ihihiwain. Lalagyan ko lang siya ng sign na dapat diyan ako maghiwa. So, sa mga pagkakataon na to, hiniwa ko na yung bawat side ng ating short. At dapat, kung napapansin nyo, mas mataas dapat yung hiwa nung bawat side ng short ng baby natin. So this time, ikakat ko yung dulo ng damit natin o yung t-shirt na ng baby natin. Ikakat ko siya at magagamit natin yan para sa lace ng ating supposedly bra. Or kasi two-piece yung gagawin natin. So, ikakat ko siya ng maayos at malinis dahil as you see, yung nasa dulo ng ating ng damit ay nakatahi na siya ng maayos. So, no need na para itahi ulit para sa lace. So, kailangan lang natin gupitin ng malinis at maayos. So, ganito yung magiging itsura niya pag kinat na natin yan. So, iset aside na natin yan kasi mamaya ay gagamitin ulit natin yan. So, nagkat ako ng almost 1 inch ng damit at gagamitin natin yung ruffles para sa ating short. This time, magkakat ako ng 3 to 4 inches na size ng tela at ito na po yung magiging top natin ng ating swimsuit or DIY swimsuit ng toddler. Sangkay, ganito na po yung magiging itsura niya. Pag ikinat natin siya into pieces, may maliit, small, at medyo yung malaki. So, simulan na tayo. Kanina, di ba, yung kinat natin yung pinakaunang kinat natin dun sa parte ng short. So, ito na siya. Gagawin natin siyang ribbon. So, dahan-dahan lang. And then, kailangan isaayos natin yung pagkakakulubot para kitang-kitang parang na siya, ribbon. So, ibuhol ulit natin to ng ganyan. So, medyo tricky lang pero carry lang naman. So, medyo makapal kasi yung tela niya. And then, ayusin lang natin. I-fix natin ng maayos para ma-emphasize yung na ribbon talaga yung ginagawa mo, di ba? So, ganito na siya. Let us fix this first. Okay, ayusin natin yung bawat kulubot nito. And then, ganyan na magiging itsura niya. Yun yung top natin. So, ganito na po yung gagawin natin. Ganito na po yung itsura niya. So, ang gagawin po natin ay ikakat natin sa gitna at the back. Ikakat po natin yan. So, ang purpose na kung bakit ikakat natin yan is para itatay na lang natin yung likod ng swimsuit o yung top ng ating swimsuit. And then, so, yung kanina na ginawa natin, yung dulo ng damit, ayan, kinat ko sa dalawa. So, ilalagay natin dyan. So, ito na yung magiging lace ng ating swimsuit. So, kailangan natin tahiin ng maayos at malinis, syempre. At
reminder lang po, dapat hindi malayo sa gitna yung lace natin. Baka masyadong ilagay nyo sa gilid, hindi po maaari yun kasi ang mangyayari po is magiging o pupunta siya sa kilikili. Sa akin kasi hindi ko ginagamitan ng tip measure. So, based on my experience sa pagdi-DIY ko, kahit wala akong tip measure, kailangan mas malapit sa center kasi kung iisipin nyo, maliit lang naman yung katawan ng ating mga toddlers or baby. So, dapat malapit sa center ng yung mga lace na gagawin natin. So, tatapusin lang natin to and wala, okay na yung top natin. So, tapos na tayo sa ating top. Ngayon ay gagamitin natin lahat ng parte ng ating natitirang damit. So, tulad nito, ikakat natin yung bawat gilid ng damit ng baby ko. So, the remaining will be used para sa ating raffle. So, here we go. Simulan na natin ang ating shorts. So, ito yung gagamitin nating ruffles. Yung ikinat-cut natin ng maliliit. So, let's start it. Then, kailangan nating baliktarin yung ating pangbaba. Dahil, dapat dun tayo magtatahi sa loob. Para maging malinis yung itsura ng pinaka-front ng damit natin. So, ngayon po ay magsisimula na tayong maglagay ng ruffles sa ating pambaba. So, as you see po, mas maiksi ang ruffles natin. Ikakabit po natin yan doon sa baba. Sisimulan natin sa baba, papuntang taas. So, yung technique po dito, mahalagang paalala, na hindi lang po straight line. So, pagkatapos ng straight line, ganito, diba? Ay, straight line yung muna yung ginagawa ko. Pagkatapos po natin gawin yan, ay ipo-fold po natin ng kaunti. Ganyan po. Kunting fold lang. So, marami namang technique para magkaroon tayo ng magandang ruffles. Yung iba nilalagyan ng garter. So, meron tayo niyan. So, yung sa akin ay, ginagawa ko is pino-fold ko, straight line, fold, straight line. So, kailangan lang natin i-maintain yung ganyang technique hanggang sa maubos natin yung space na kailangan dyan. So, ganito na po yung magiging itsura ng ating ruffles na tinahi ko na, kinabit ko na. So, ganyan, basic lang yung pagtatay na yun. So, meron siyang pa-folding-folding ng kaunti. And then sa loob, ganito yung magiging itsura niya. O sa front, ganito yung magiging itsura ng ating ruffles. So, tapos na ako sa side na to, sa isang side ng legs. So, ito na yung ruffle niya. So, tinatry ko na ulit. O, malapit na kang matapos sa kabilang side. So, yung nangyayari kasi sa akin is, nagkulang ako ng tela or, hindi naman siya nagkulang, putol-putol yung tela ko. Okay lang yan. Dudugtungin natin yan, mami. Like this one, no? Putol siya. Pero okay lang yan. Like what I said, dudugtugin naman natin, tatahiin natin yan, madali lang. So, dito din magkukulang ako. So, meron din akong extra dito. So, parang wala ding tapon. Lahat gamit yan. Basta marunong lang tayong dugtong-dug. Yan. Okay. See you in a bit. Tapos na po ang ating swimsuit.